Hi everyone, so for today's vlog, we will be having another Funko Mystery Box. Yung nakuha ko naman sa 11.11. So yun na nga, once again, I am Jane and welcome to my vlog. So for today's vlog, mag-unbox nga tayo ng another mystery box, another Funko Mystery Box na nakuha ko sa 11.11. So actually, dapat hindi ako mamimili na ng hindi na ako mamimili ng Funko Pop this December kasi nag-iipon ako for something. Nung 11.11 na peer pressure, naghintay ako ng promo. So nung 11.11 bumili ako sa Big Boy Toy Store ng mystery box ulit nila. Although kasi parang nasatisfy naman ako dun sa yung last na mystery box na nakuha ko sa kanila. So kumuha ulit ako. Then yung sa 11.11 nila, from 595, 476 na lang siya. So yun, bumili ako ng tatlo, then plus free shipping, then yung mga discounts like sa Shopee Coin. Ang total ng tatlong box ay 1,210 lang. So tingnan natin kung sulit yung 1,210. Buksan na agad natin. So yan, nabuksan na natin yung first. Natanggal na natin yung bubble wrap. As expected naman from Big Boy Toy Store, very good sila kasi ang hirap talagang tanggalin ng bubble wrap. So in fairness naman sa kanila, alam mo talagang secured yung mga Funko pag sa kanila galing. Pero hindi ito sa sponsored vlogs kasi satisfied lang talaga. Natutuwa ako sa kanila. Sa nila. Yan o, ang hirap niyang tanggalin kasi talagang sealed na sealed siya. So, very good Big Boys. Galing. Kinabahan pa nga ako nung una, nung bumili ako nito. Kasi, ito yung kasagsagan ng, yung shipping niya. Di ba parang after 11.11 may bagyo. So, ang nangyayari, kinabahan ako mamaya. Kasama to dun sa mga maano sa baha. Kasi di ba may mga kumakalat sa Shopee. Ay na picture sa Facebook na sa warehouse ng Shopee ba yun or something na lumulutang na yung ibang mga item. So, buti na lang yung sa kanila, parang na-delay yata yung pag-ship out nito. So, kahit 11.11 ko siya in-order, mga 11.13 or basta mga November 13, November 14 na siya na-ship out. Yun, kaya medyo late din itong vlog na to. Pero okay lang, goods pa rin. I mean, tagal niya ulit. Tagal niyang tanggalin. Ayan. Sirain ko na yung box. Para masaya. Also, kung napansin nyo pala, habang nag-unbox na rin ako. Mayroong mic. So, nabili ko rin tong mic sa 11.11. Mura lang. 129 lang. So, tingnan natin kung maganda ba boses ko dito sa mic natin. Actually, hindi ko pa rin alam. Although wala naman pinakaiba sa boses ko, monotonous pa rin siya. So, wala ganun talaga. Pero gusto ko naman syempre mag-ito. Ito na, lapit na talaga. Ito na, lumalabas na yung unang box. Ayan, guntingin ko na lang to. Hindi ko na talaga kaya. So, di ko actually alam kung ano yung ano yung special sa batch nila ng mystery box na to. Supposedly kasi, ang bibilin ko, yung sa sa Comic Odyssey, kasi meron din silang 11.11 noon kasi napuyat pa ako. Parang nangyari, nagkaubusan agad ng stock. Then yun pala, nagka-bug lang. And nung time na order na ako ulit, wala na akong pang Shopee Pay. So wala, ito lang talaga. Ngayon na rin. So next time na lang kay Shopee Odyssey. So yan, 1, 2, and 3.
Yan, so buksan na natin isa-isa. Sana maganda. So, yung first. Oh, okay. Not bad. Si Sun Wukong, hindi ko siya kilala, pero ang ganda niya, ang cute niya. Si Sun Wukong, surprise. So, Pop A siya. Ano ba siya? Parang God ba siya? Or ano? Pero maganda yung... Oh, at saka ano to? Sabi na babalatan na protector. Ito yata yung nababalatan na protector. Medyo malabo siya. Pero, ayan, si Sun Wukong. Ito yung mga kasama niya sa likod. So, si Wu Jing, si Kong Liane, tsaka si Wang Dachu. Basta sila. Google na lang natin siya. Pero, ang ganda ah. Ang ganda nito. Sige. Next. Hindi na ako nag-ano, yung mabagal. Ayan. Oh. Sayang di ako fan ng Star Wars, pero tingin ko maganda to. Jango Fett. Ayan o. At saka stickered siya. Special edition. Special edition nga siya. Sorry kung ano, sa mga Star Wars fans na manonood. Hindi ko siya ma-appreciate, pero tingin ko maganda naman siya. Stickered siya. Pero kasi hindi talaga, hindi pa ako nakanood ng Star Wars. Yung first Star Wars lang. Pero yung succeeding, hindi na. So, wala na kung tayo manood. Tsaka diba ang haba ng Star Wars. Anyway, so yan, pangalawa. Then, pangatlo. Hala, shucks, wait lang. Oh. 2019 exclusive convention. 2019 Fall Convention Limited Edition. Okay, jackpot tayo. Stanley. Tingin ko jackpot tayo. So, check natin yung price na itong mga to. Shucks, halalala. Ang galing. So, tatlo. Check natin yung price. Ayan. So, naano ko na siya. Na-search ko na siya sa Funko app. Na recently ko lang nalaman na pwede palang in peso yung price. So, very convenient for us. So, where's si Jango Fett? So, si Jango Fett, although stickered siya, ang price lang niya ay 677. Okay na din. Sulit na rin siya. Kasi yun nga, ang base price natin ay 400... Wait, may kodigo ako dito. 476. So, 677 for this. Sulit na din siya. Next is... So, si Stanley na medyo excited ang aking reaction. Para sa akin, medyo excited na siya. Pero yun, 2019 Fall Convention siya. So, tingin ko dito pa lang din, sulit na to. So, ang trending price niya ay 1,063. And, ayun, 1,063. So, dun pa lang sa dalawang yon sulit na siya. Considering na ang price natin for the 3 mystery box ay ang total 1,210. So itong dalawa pa lang sulit na. Pero itong si Sun Wukong, ano siya, gulat ako, mas mahal pa pala siya. So ang trending price niya ay 1,402. Di ko alam bakit may butal. Paano nila nakakompute yung butal? Ano yun? 1,402. So among the 3, ito yung pinaka sa kanya, mataas yung value so far. And yun, so kung ito total natin tong tatlong to, meron tayong, ang nakuha natin ay 3,342. So 3,342, nabili natin siya for a price of 1,210. So almost 2,000 ang ating na save for this. And baka pwede din itong ipa-auction siguro, no? Ewan ko. Pero ito, kasi hindi ayaw kasing mag-collect ng Marvel. Although kung nakita nyo sa likod, meron na akong mga Venom. Sinimulan ko na yung Venom. And medyo, ayun, 3 pa lang naman so far. Pero ang dami pala niya. Paano pa to? Pag dinagdag ko tong Marvel, ang dami-dami ng Marvel. Ito nga, sa Guardians of the Galaxy lang to. Well, let's see kung ano mangyayari sa akin, kung paano ako malalaman ng Funko Pop. So, ayun. That's it for this unboxing.
So, sulit siya. Sulit yung nakuha natin ngayon na 3. Ayun. That's it. Thank you, big boys, for this. See you next time. And thank you for watching pala. Palagi kong nakakalimutan magsabi ng thank you for watching after nung video. So, ayun. Thank you for watching. Click like and subscribe to my channel. Kasi hanggang ngayon, less than 100 pa rin tayo. Although gets ko naman kung bakit, kasi ang haba ng mga video ko. Pero 'di ba, sana naman kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ka naman. Hindi naman mahirap i-click yung na yun. Although kung wala kang account, sige, okay lang. Pero like and subscribe tayo. Thank you for watching. See you next time.